Pang, Yes. katong nagpadayag dito tas diagnostic center sa Butuan ba? Ano to? Ano dako ba ito nga? Oo, kalimot ko sa nga to. Basta kay isa to sa mga dako dito nga kuan sa Butuan. Katong gi-require ba ko to sa sunlight o kuan kanang Exam, medical laboratory, medical kuan yun. Full General. General. Medical check-up. Medyo na ulit ko gamay ba kay kapantay ka tong pagkuan nato pag daghan ba itaway mas pag kuan may nga dayon nga palit sa among mas dito nga murag maulit tong mga kuan dito ba nang sa tawag nila kanang may tigdawat di pwede na maulit sila kung naiwalay mas doktor ito maulit mas sila maulit sila niya ila din tudlo palit mo dito sa atbang baktasunon pa ba sa pikas pa na building ya, apil ba tagi papalit ta. Di ba no? Tanan jud tanan. Ang kanya walay mas. Nilagyan din insakar nga. Insak gid nila nga dito magpalit dito sa atbang. Wala sila wa kay mas ma'am, kay master. Palit sa mo dito sa atbang ya bakta sunon ba kay pikas building pa atbang. Init kay to kay to ba to. Pero pag abot sa Amerikano, bantay ka to. Nga ko na realize ato. Unsa man? Kuan. Di ba na may it's better to give than to receive. Nato na-realize at mga time nga kuhan ko dahil it's better to give than to instruct in English. Ano man? Lagi, it's better to give. Ano man nga also dahil mga naman na to. Sa may pangutana. Nangutana ba ito ang katong personnel sa kuhan kanang diagnostic nga do you have a mask? Nga, ningan pag-Amerikano nga ito to? Kung kasubay ito, no. Yung sa nga, I don't mind. No, I don't have. I don't even think about it. I don't even think about it. Nya, human. Tulala ba ito pa? Katong personnel, sa katingog. Tulala ba? Siyempre, kinanglan ba yan niya i-instruct nga, magpalit ka dito sa tabok, Nya, tanang gid ba gipapalit gid ba nila sa atbang. Mo nang naka-realize ko nga, it's better to give than to instruct in English. Kay instead nga iyang instruct nga in English nga magpalit dito sa atbang kay barato ra man pod na sa nag in English naghatag na lang niya iyang mask. Tama. Tama nga it's better to give than to instruct in English. Kaya nga pupog unfair kayo ba kay pinalabi ang Amerikano. Dili dai no tama jud din. Dili kayo. Dili man to kay sa unfair. Nya katawanan na to. Ang ikaw ato naulit ka kay unfair kayo kung Amerikano day tagaan dili ang realization na to nga kung Amerikano gali hatagi na lang ay na pag-instricto kay kaysa mag-English pa ka. Pero sakto pud tuwang kay dapat kita Pilipino na ilabay ta nga mga hospitable ta. Dapat hatagan jud di na magkuan kay isud kay mag-English di sakto. Dili to kaysa nga katawanan na to atong joke, katawanan na to. Depende na sa nila kung katawa sila.